Okay, so for today, pag-aaralin natin kung paano mag-solve ng simple worded problems para sa grade 1. So, yung problem na to, it's usually binibigay sa mga grade 1 students during first or second month nila sa school. So, first, it's basahin muna natin yung instruction. Okay? So, sabi niya dito, e o mite, shikaku. Okay? Shikaku ni kazu wo kakimashou. Okay? So, sabi niya, tingnan daw natin yung picture, tapos, dun sa square naman, isusulat natin kung ilan yung bilang ng mga items, okay? Or yung drawings na nasa problem natin. Okay, so let's start dito sa number 1. Sabi niya, nana wa nani nani to nani nani wo awaseta kazu. Okay? So, yung first, it's hanapin muna natin yung keyword natin. Kapag nakita natin yung word na awaseta, ang ibig niya sabihin, it's addition. Okay? Addition. So, mag-a-add tayo ngayon. So, sabi niya dito, it's nanawa. Nani nani to, nani nani wo awaseta kazu. Okay? Sabi niya, yung 7 daw, it's combination ng anong number. Okay? Saan galing yung 7 natin? Ito siya. Bilangin natin, okay? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yung carrots natin. So, dito siya, 7. Tapos, next naman, it's bilangin natin to. Ilan to? So, 1, 2, 3, 4. Okay, dito natin siya isusulat sa first na box. And then, 1, 2, 3. Ayan. Ngayon, so, umpasahin ulit natin. Nanawa, yung to, sang, to, awaseta kazu. Ibig sabihin, 7, it's combination of 4 and 3. Number 2. Okay. 8 wa nani nani to, nani nani wo, awaseta kazu. Okay, so andito na naman yung keyword natin. So, anong gagawin natin? I-add natin yung numbers dito, tsaka dito. Okay, so 8 ulit. Saan galing yung 8? Dito siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nandyan siya. Okay, so, ano ilalagay natin dito sa first na square? Bilangin natin tong ano to, tulips. Okay, so 1, 2, 3. 3. Tapos dito naman sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so 5. Okay. 8 wa 3 to 5を合わせた数. Ibig sabihin, 8 is yung combination ng 3 at saka 5. Okay, so dito na tayo sa last problem. Okay, so, Q wa nani nani to, nani nani wo, awaseta kazu. So, saan ulit galing yung 9? Galing siya dito. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Next, saan yung susunod na bibilangin natin? Ito siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Susulat natin siya dito sa box natin. And then, yung isa naman. 1, 2, 3. Okay? Ayan. So, Q wa 6 to 3 to awaseta kazu. Okay? Ibig sabihin, 9 is yung combination ng 6 and 3. Okay? Dito na lang muna tayo mag-stop. Sa sunod na lang ulit natin i-solve yung next na problems natin. Until next time, bye!